way you look into me. Yan ang lyrics. Okay, go. Oh, wait! Go, take a bite. So pangit there. Oh, don't touching here. Aston, bada. Okay, sorry. Go.
Ate and Kuya said you must take a flute here. Happy birthday. Fruity. Flute. You play a flute. Can or not? Hi, Lani. Mwah. Dito, Kuya. Aston. Oh, what is that song? What is that song? Happy birthday to you? Okay, again. Mommy can see you in the YouTube if you do that. Another song. To you. You say happy birthday, Lani. Happy birthday, Nani. Samahan niyo ako. Luto ko ng lugaw. Hi, Chew Vlogs! Tamsak host. Thank you so much sa patamsak mo. Yan, bibigyan kita ng yung jacket. Thanks. Kuya, Lani said thanks daw. Oh, maligo ka na. At! You going? Let me angry Aston, ah. Sorry. You go! Maligo na. Maligo na. Ah, si Ate Nevi. Hi, sis Nevi. I miss you. Thank you. Monetize ka na, ate. Busy ko si... Pwede baba ng video dito, host? Opo, pwede. Baba ka. May premiere ka? Tara, tamsakan ko. Meron akong... Ano dito? Dalawa. Bibigay ko sa'yo. Sige, magbaba ka lang po. Sis Nevi. Nag-ano na rin, nag-vlog na rin si Mati Mercedes, no? Napapasyalan ko rin minsan. Kaya, alam niya pag nagla-live ako. Yan na, hehe. Tamsak lang, sapat na. Okay? Puntahan ko na. Hindi na ako magbabakas there. Ay, hindi pa to dikit sa'yo, yung isa ko. Uy, ang laki na ng bahay niya. 3.6 na. Dito na ako. Nanonood. Part 1. Tadyaw?
Thank you. Oo, nakamute kanina kasi nagalit ako sa alaga. Hihiwa lang ako. Wilma! Hello Wilma, Tamsak Dan host. Thank you so much. Pwede kayo magbaba dyan ng bahay nyo? Premiere naman yan or ano? Dikitan po tayo. Magbakas lang. Yan sabi ni Wilma, dikitan po tayo, magbakas lang. Yan, magbakas lang daw kayo. Nandyan yata si Co-vlogs. Nandyan pa siya. Dikit na yata tayo dito sa isa ko eh. Manonood na lang ako, Wilma. Habang nagluluto ko. Cute ng aso mo. Yan, nagtamsak na ako ha. Matugtog ako. Para masaya. Sikitan lang kayo. Hindi wala ako kasi nagluluto na ako.
Charot. Mga. Gawa mo. Ito na ako nilukaw eh. Nanonood ka ba? Lhynzkie. Flip on the beat. Papanood ako. Okay.
Go. Still doing live? You wanna see? You wanna see your... Change your shirt na, kuya. Ay, sa 3 milyon kong bisita. Aston.
ko sa iyong mga mata. Lingning ng iyong mga mata'y nahanap ko sa mga dala. Ito na naman hindi mapagkali. Iniisip ka tuwing gabi. Naalala ang bawat sandali. Nandito ka sa ating tabi. Problema kahit sobrang traffic sa kalye. Basta't ikaw alam na dasan puro abante. Kahit saan man ang biyahe, ano naman ang grabe. Nandyan ako lagi, ano man ang nangyari. Pinay, sobrang funny. Ganda niya'y ang define. Parang may mga bagay na pumipigil sa'yo. Nakita ko pa rin ang dating sa'yo Matagal sa na tayo. kita sinusundan. Tinititigan at hindi maiwasan. Hindi kita kailangan ko para kasi ikaw lang baby at wala namang iba. Gusto ko lang naman ang lambing mo. Di na ko galit, halika na dito. The best girl I've ever seen. Kapansin-pansin ang iyong mga tingin. Nasaan ka na ba? Kahit tagal lang kitang hinahanap. Sobrang namin isip. Di hahayaan na ika'y rumampa. Come ride with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell nobody that you're coming home with me. Pansinin ang mga tumitingin sa ating dalawa. Oh, baby, I want you back right now. You're the way you look, can you teach me how? Lalambingin kita alagaan. Ikaw lang ang tatabihan sa higaan. Promise. 方文人起選女神練習生，究竟代表方文要有咩特質呢？ Tila ko ay nagkaloko sa langit. Ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. Hanggang dito lang talaga tayo. Hindi ko mabayaan ang daang tinahanap kapiligan. Uwi na po tayo hanggang dulo. Kapit lang na makikita. Abutin natin ang magdala. I love the way she makes me stop, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me push, it keeps me wet. And I can see how many promise universe that if heaven does exist, it's the most lonely like her. Yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibiyagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaganit ko ito sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl, you got some kind of way. And there's something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang pagpipiliin, panalo ka naman, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lang ang palaging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalanggaan. Laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Isip sa umadali. Wala na lang. Ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na walang magkaalam. Dagdag pa dyan, Hi, article of life. Uy. Salamat sa uy. the way she makes me stop, she makes me smirk. Hi po. Make you make me blush, it gives me first. Salamat sa pagdalaw. I love the way she makes me stop, she makes me smirk. Hindi kayo magbaba ng bahay niya. May premiere kayo. So pa natin. Habang ako ay nagluluto ng lugaw for dinner. Yan. Samahan niyo ako. Musta na ay? Mabuti po. Sino po sila? Article.
Mabuti po ako. Kayo po, kamusta? Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Mabuti po ako. Nasa mabuting kamay. Love the braces. Oh. Thank you. Thank you for loving my braces. The braces only. Kausap ang tala at nakikinay na meron sa langko. How about you? How are you? Akala ko'y habang buhay tayo. Akala ko'y hanggang dulo. Kaya't humihiling ako kay Bathala. Tawa? Ay hindi masyado. English eh. English din sagot. Hindi ko lang kung English is spoken eh, o Tagalog. Alam ko na mag-English. Slight. Na all. Ako naman ang pinakamaingay dito. Ikaw ang pinakamaingay? Oo nga. Hi, Lani! Make a shout out, Mom Chup Chup. Ikaw ba ang pinakamaingay dito? Ikaw busy ah. Nandito pa rin ako. Kaya muli magkakatawa. Di ko alam. Di ko alam. Ito ko lang. Ingatan mo siya. Lalagyan ko siya ng BG lang muna. Okay, thank you sa pa-BG mo sa akin. Thank you. Hindi sinuko. 美食亦被呢一陣煙燻吸引，加上 juicy、spicy。 BG is the best. Gusto kita isayaw ng mabagal. Gusto kita isayaw ng mabagal. Inom tayo. Put your head on my shoulder. For the heart. Wanna be in your arms. For the heart. Baka maging powerful yung heart. Squeeze me on so Isn't she lovely? Isn't she wonderful? Isn't she precious? There's no one makes it all. sana ulo mo sa ulan. Katawan mo ay aking kalimutan. Oh, Gusto kitang isayaw ng mabagal. Gusto kitang isayaw ng mabagal. pikit mata. Sinasabay sa musika. At night, I think of you. I want to be your lady. Like a dream come true. Wanna be with you. Dream, girl, it's plain to see that you're the only one for me. Alain mo yun, makaka-isang oras na ako. Eyes of you would be like heaven to touch. I wanna hold you so much.
salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na nami-miss kita. Na nami-miss kita. Sa piling ko pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pa nga kung ipagdarasal ba rin kita. Ipagdarasal ba rin kita. Hey there baby, di lang ako magkakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaking magbabalik sa'yo. Manonood ka ba? Laging pumupunta. Yung lahat may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya ayoko yung pahalata. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Hindi ba kung kailan ka inaisip na bibitawan? Ikaw yung paraiso, di ba? Di ko kaya na di kita kasama. Kung mag-iagod dahil kung mag-isawa. Nag-aalalay sa anong bagay. Malaman natin sa sarili laging nandaan ka. Ay, sayaw ng mabagal. Gusto ko, walang gusto. Ngayon alam ko nang hindi ko kaya buhay nang wala ka. Kahit saan man tayo magpunta, Tinadhanang magkikita. You're better. Gusto ko sa akin ikaw. Bago sa iyo, hindi ka na mag-iisa. Mahalin ka, wala nang iba. Ikaw ang laging malagang Pilipino. Ikaw ang dalaga, ikaw ang prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang bana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala na nga magagawa. Magkakatunda sa'yo nagpadala. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at tinangalan sa nag-aaminis kita. Nag-aaminis kita. Kayo ng piling ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pa nga kung ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal pa rin kita. Ikaw na Ikaw na ang pinagkakamo namin at kasakin kita. gusto kita, baby, hindi ko na kaya. Sobrang saya, tuloy tayong masasama. Nagkaroon naman sa'yo ako'y pag-ibala. Isang lalaki, hindi ko What, Asert? ang Go gandang see your hair. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapagali. hungry? Ang katabi, pwede tayong magpapagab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 ag
Sarap kasi ng tama kahit na mali. Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahihain. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Pwede ka na mapasakin kung gusto mo sabihin. Baby, pauwi na. Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, di ka na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita, di ko galit pa. Kain tayo I to. just want your body, na na. Pinaka-kwabo na binanta sa iyong mata. Ikaw na. Sarap.
Kuya, you want egg? What are you eating? What are you eating? What is that? Plastic I hear. Opo. Ah. No! Plate ka pang nalalaman. Ah, ah. Hello. Kain itlog. Tapos ka na? Meron akong tinatago. So what are you doing? May babae ako nakitang kay ganda. Kung babae ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinadala ni Cupido sa pool na sa pool ka. Cause I ask myself around you, girl, you got some kind of way. There's something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang pagpipiliin, panalo ka naman, pwede mo ba kong alipin? Kailangan kong laging nasa mga pinig ko. Ayaw ko nang itigil ko. Araw-araw kitang aalanggaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Easy sa umaga-di. Wala na lang, gawin tayong nasa isip. Kaya kita sa paraan na walang nagkakaala. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pagtingin ka pa niya, sure na sure na finish niya. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it gives me You hungry, kuya? feeling down this universe, and if heaven does exist, it almost probably look like earth. I love the way she makes me smile, she makes me sweat. It gives me chills, it makes me blush, it gives me Siya. and I
Ay, sa 4 million in the house. Make a shout out. Thank you naman sa patamsak. Baka naman. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Luluto na natin yung bawang para mamaya Sabi na lang, pag nilagay sa lugaw. kailangan Crispy! Maramdaman, kausap ang talaan ko. Naghihintay na meron sa ilangan ko lang. akala ko'y nabubuhay tayo. Kay Bathala, sana'y hindi na siya lalaban. Kapag naalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, hindi ito sa aking mga mata. Ganun na pala tayo dati kasaya. Ingatan mo siya. Ginalala ko dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay at pinanahal. Na kahit tagal ko rin binubukod. Kahit tagal ko bawat sabit. Hello! Yan. Nagluto na ako ng bawang. Para lagyan natin ng konting garlic. Gusto nyo makita, niluluto ko. Para sa lugaw. Pwede naman. Ibabak ko lang. Yan, yung bawang. Ayun yung lugaw. Diba? Filipino food again. Lalagay ko yan sa lugaw. Yan. Gagawin natin brown. Para mas masarap. Tapos may green onion ako. Tapos nilagang itlog. Papakita ko sa inyo mamaya. Gusto kita sa'yo gusto kita sa'yo Squeeze me up Hanggang sa mag-brown. Isang oras lang tayo, guys. Three more minutes. Yan. Lapit na siya mag-brown. like a dream come true. Wanna be with you. Dream
to see that you're the only one for me. Pwede na. Pwede na siya, guys. Tapos, Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi rin nasa puso't isip ko. Isip ko at tinaraan ko ng daming saka natin yung fry yung pork chop. Okay, matatapos na ako. Tatawanan ako. Tatawagan ko yung special. Kahit saan man tayo magpunta. Hi Maria Joanna. Thank you sa patamsak mo. Meron kang premiere. Yan, may jacket ka na. Pwede mo na ibaba ang iyong bahay. Baka naman. Bakas lang pag hindi kayo dikita, mabalik ako mabalik. Okay guys, bye-bye.